There ain't no gold in this river. So abang pinagmamasdan ko itong dagat na to, unti-unti akong nagugutom. Kaya naghanap ako ng makakainan. Tara! Pero parang ayaw ko pang umalis kasi ang gandang pagmasdan ng dagat. Tuwang-tuwa ako pag nakakita ko ng ganito. Tignan nyo, napakasayang tignan. Parang walang bakas ng lungkot ang dagat na to. Gusto kong tignan ito ng tignan. Gusto kong ilaan ng oras. Kayo na nanonood guys, napunta nyo na ba ito? Kung hindi pa, dito lang yan guys, sa Tondol, Anda, Pangasinan. Napakasulit dito guys. Sobrang sulit talaga. Bakit? Kasi yung mata mo mabubusog sa ganda ng dagat. Ayan, pagmasdan yung maigi. Pwede kang maligo dito kasi mababaw lang yung tubig. Hindi siya nakakalunod kaya safe kahit sa mga bata. Let's go! So ito yung lugar na napili nating kakainan. Tignan natin ang loob nito. Wow! Napakaganda. Ito ang Jillian Gab Mikihan. Established siya 2023. Napakaganda kasi may pagka-similarity ng lasa sa ramyun. Swak na swak. Ayan. Malinis. Napakaginhawang ambience. Magandang paligid. Very relaxing kahit mainit. Okay yung hangin. At syempre, okay yung lugar. Maganda. Jillian Gab Mikihan. Tikman natin. Okay ang lasa ng Miki na to. May pagkahawig sa isang lasa ng ramyun. Swabe. Bawat higop ko dito, panalo. Kaya yan, tara, kain na tayo guys. Saktong-sakto yung lasa. Pwede sa lahat. Mapabata, matanda, may ngipin, walang ngipin. Pwede. Masarap yung sabaw. Okay na okay sa akin.